The anti-terrorism act of 2020 gagawin ng Philippine National Police ang anti-terrorism law kontra rebelling new people's army good day and welcome to pros and cons where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe And we're back mga kababayan. Part 2 po ng ating discussion tungkol sa Anti-Terrorism Bill sa Congress at sa Senate. Ngayon, last week pinag-usapan po natin ano ba yung definition. no? Ano ba yung yung terrorism sa mata ng mga ating mga mambabatas? So, unang question ko po uh, kay Congressman uh, Jericho Nograles. Yung HSA, yung Human Security Act of 2007, It seems to me now, malinaw na, parang ang labnaw-labnaw niya. No? Uh, dalawa lang ang na-convict, hindi pa magamit ng husto, hindi na-prevent yung cathedral bombing sa holo, sabi nga natin, kasi mahina naman yung HSA. Eh. At yung batas na ito, magagamit mo lang after the fact. Pag may nangyari na, unlike uh, yung pinaproposin nyo ngayon sa Senate and sa Congress, may proactive, no? Uh, measures. So, my question is, bakit ba ganun kalabnaw yung HSA na yun? Uh, nasa Congress na po ba kayo that time? Well, uh, during that time, uh, ako po ay nagsilbi bilang <coughs> isang legislative staff officer mm -hmm. uh, sa Kongreso At uh, maalala ko ang debate ng Human Security Act of mm -hmm. 2007. And kailangan makita natin in context. Mm -hmm. Nung 2007, that was the 13th Congress of the Republic of the Philippines. Um, nung pinasa ito, ang iniisip ko namin ay uh, uh, sapat na ito noong araw And this is really a good product back in the day Dahil ang nag nito ay yung tinatawag na 9-11 sa United States yes, of America Yes, um, 2001 Noong no? 2001 yon. <clears throat> 'yung 9-11, yan po ang isang uh, malaking worldwide na uh, recognition that terrorism of such caliber exists in the mm -hmm. Philippines uh, in in the world. Mm -hmm. And uh, dahil doon ang United States nagpasa sila ng kanilang Human Security Act. Okay. Diyan ginawa 'yung ah, Department of Homeland Security I at uh, 'yun po 'yung background doon and eventually dahil natuto ang mundo kasama na ang Pilipinas na kailangan ng mga batas Um, meron tayong pinasa na Human Security Act of 2007. Mm. So sapat ito nung araw. Mm. However, terrorism, mm. ang problema ng na terrorism is hindi sa nag-evolve. We realize that terrorism is an evolving mm. matter. Okay. So by the time It's Dynamic, uh, ano? It's it's so dynamic yes. na hindi mo ma ma, ma, ma ma predict what kind of terrorism. Imagine yun ho, nung pinasa ho yung Human Security Act of 2007, wala pa yung tinatawag na cyber terrorism, yes. yung bio -terror terrorism, wala pa yan. Hindi pa natin alam yan. In fact. Uh, the internet in 2007 was not as widely used as now, yes. so so that kind of terrorism is is not even um, present. Yeah. So ngayon, okay. Dahil 13 years old na ang ating Human Security Act na pag-isipan na ng dalawang kongreso ng Senate mm -hmm. at saka ng House na panahon na nating right. palitan ito. Alright. right. niyo po yung uh, social media no sa internet sabihin na natin. Ang tanong ko is uh, pagka ba may ganung threat, uh, alam mo na may mga troll na gagamit niyan o fake account ba 'yung ko si ganto ganyan, can it be classified as or qualified as a terrorist act? But before you answer, kong babalik uh, po tayo mamaya and then also si attorney Jeric for more on the uh uh, uh tawag dito in safety nets natin ng uh, ating panukalang batas. Huwag po kayong aalis mga kababayan, marami pa po tayong pag-uusapan, babalik po ang pros and cons. Sa matinding laban natin sa coronavirus disease 2019, sugpuin din natin ang pagkalat ng fake news. Huwag magbahagi ng impormasyon na hindi tiyak ang pinagmulan. I-check mabuti ang source ng balita. Kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga official channel ng Department of Health. Huwag magpadala sa maling balita. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Tandaan ang tamang paraan ng paghuhugas at paglilinis ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang karamdaman. Basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Unang sabunin ang mga palad at ang likod ng mga kamay. Kuskusin na maigi ang pagitan ng mga daliri at maging ang mga kuko isunod ang pagitan ng mga hinlalaki at kuskusin ng paigot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Banlawang mabuti ang mga kamay sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito pangalagaan ng sarili laban sa coronavirus disease 2019. Hanggat maaari, umiwas sa mataong lugar. Iwasang hawakan ang ilong at bibig, maging malinis sa katawan at ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay takpan ng ilong at bibig kung uubo o babahing. Umiwas sa mga taong nagpapakita ng sintomas ng coronavirus disease gaya ng lagnat, ubo at sipon. Magsuot ng face mask kung kinakailangan. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng pilang ito. We're back on pros and cons and pinag-uusapan pa po natin mga kababayan yung uh, anti-terrorism bill na pending ngayon sa Senado at uh, sa Kongreso. Oh, and before uh, we pause for a break, may hanging question po tayo kay Congressman Nograles. Yung uh, pagka ba, limbawa, may gumamit ng account ko na fake sa social media at sinabing bobombahin, <laughs> bobombahin niya yung kung ano man yung gusto niya uh, Ano ba yun? Uh, a terror act po ba yun? Magandang ano? tanong yan. Hmm. Pero mukhang mas magaling pag millennial lawyer ang magsasagot niyan. <laughs> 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 Dahil oh. yung version ng House pati yung version ng Senate, Pareho dyan. I'd like to hear Don't it from some, the millennial right. lawyer, attorney <laughs> Jericho Yu. Well, um, uh, dun sa specific mm. example mo, I would say it would not fall under um, okay, terrorism. Mm -hmm. However, syempre, pagka dinagdagan mo na ng other action, uh, mm -hmm. it could endanger life. Mm. Nag-cause ka na ng widespread panic. Oh. Dun sa populace, that's the time that it could, again evolve into or um, turn into an act of terrorism mm -hmm. however yun nga um, i could equate this simply dun sa example dati niko last week nung no, mm -hmm. yung pag sinabing um, ibagsak natin ang gobyerno oh yun ba terrorist hindi na. naman kaagad yes. terrorist. yun ay eh, matatawag natin free expression mm -hmm. and um ang dahil nga doon ba? Diba, nagkakaroon ng conflict mm -hmm. nagkakaroon ng conflict with regard to to ano ba yung nasa pwede mo ilagay sa social uh -huh. media at yes. matatag na ba agad yun na terrorist uh -huh. acts again in the senate version and as well as in the house house versions makikita na natin na ang ang constitutional guaranteed rights of free expression eh hindi yan tinatamaan o masasaklaw under this law all uh -huh. ang ang kagandahan sa batas natin eh mayrong mga may, ah, sa proposed measure uh -huh. natin eh may mga safeguards na itong uh -huh. naka nakakabit. Alright. So, ngayon, sabi mga tao, diba, nabawasan daw. So, there will be no parang curtailment of oh. civil liberties. Mm -hmm. um, it might uh, entail more human rights violations. So, mm -hmm. how do we uh, yung yung protect? Yung Di importante man, right? dito, I guess, mababalik natin sa definition yan, mm -hmm. na whatever yung act na ginawa ng tao or threat na ginawa ng tao, must fall under this specifica uh, that the purpose of such mm. act mm -mm. by its nature yes. and context, that's mm -mm. important, mm -mm. context, mm -mm. is to intimidate, so fear, mm. force, or induce the Philippine government, mm -mm. foreign government, or any international organization, or the public mm -mm. to do or to refrain mm. from doing any act or seriously destabilize or destroy the fundamental political, mm -hmm. economic or social structures of the country mm -hmm. or create a public emergency or undermine mm -hmm. public safety. Mm -hmm. so, so, very um, well defined. Very well defined na tayo. So kung sabihin mo na it's a simple troll account mm -hmm. sa social media mm -hmm. na sinasabi niya bobombahin ko oh. ang school na yan. Yeah, no. gano'n eh kung yung context nun, alam mo na troll account yan, then, hindi yan terrorist account. Uh, it is just a troll. Uh -uh. Dahil yung context is clear uh -uh. that that is just a troll account. Uh -huh. Although it is wrong, it's just, it does not fall unless, under the definition. Unless ang uh, yung account, ay alam natin na uh, legitimate na yon sila talaga. Mm -hmm. I mean, hindi not really legitimate yung term kasi terror organiza organization nga. Correct. Na kanila yun. Correct. Na sila may-ari niyang account na yan at sinabi nila may bobombayin kami then. Mm -hmm. Correct. Kaya kung makita mo na yung account name dyan ay oh. Jemaa yan. Oh. yan or Abu Sayyaf na sasabihin nila ibobomba namin. Yan, act of terrorism, yan. Yan, ibang usapan it, pala yan. Alright, it, it, it creates a widespread panic already panic? sa populace. And then, pasok na pasok dun sa purpose na nilay down din ni Kong. So, always, ang pagtitingnan natin itong acts of terrorism, hindi naman to isang basta basa na. Pag nagagawa mo itong act na ito, eh, fall na under terrorism. It may fall in a different time. Kuwari, pumatay ka ng tao, it may fall to homicide or murder. But what differs in this bill is we're bound by the intent of the act. Oh, so oh. every time that we we uh check or suriin ng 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 korte mm -mm. kung ano yung act na to, kung terrorism ba ito, mm -mm. doon niya makikita kung ano yung intention niya. So if mm -hmm. the intention is to to um um to create widespread panic, to demand from the government uh -huh. uh, to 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 foreign or to local the or foreign government, Philippine government, no? Philippine government then it will fall under the, uh, it will fall as a terrorist act mm -hmm. an act of terrorism in this country all oh, right so, bomb jokes so Yuck. what about bomb jokes Ayan, Ayan. good bum example yes simple nangyayari. yan mm. makikita mo sasakay ka ng eroplano Tapos sinasabi na don't text bomb jokes mm -hmm. yung mga ganyan mm -hmm. is bomb joke an act of terrorism Well, mm -hmm. i think it can be eh mm -hmm. hindi pa yan na teste eh. mm. uh -oh. But I think it can be dahil yung mga text ng bam na ibabam yung flight na uh -oh. yan already causes, causes intimidation mm. and, and fear. And Even if they say na it is a joke, the mere fact na sinend mo yung text, uh -oh. yes. intent na yon. Uh -huh. Sabihin na lang no, it's just a uh -huh. joke. But what was the effect? Uh -huh. 'Di ba? and you got the desired effect mm -mm. yun Nanakot even if you say it's a joke mm -mm. Uh -oh. but the effect is that act of terrorism yeah i see so doon sa punto ng bomb joke ibang usapan yon iba yung nag-uusap lang tayo dito mm -hmm. nagkakwentuhan, no so yung pala yun. anyway uh, yung anti-terrorism council ano po ang magiging role niya ngayon dito one, kung maipasa na itong anti-terror bill natin? Well, uh, similar to the Human Security Act, the Anti-Terrorism Council is still mm -hmm. there. Yes. It's still there. Um, and um, they will they will supervise and at the same time, kaya nandun yung, nasa kanila yung, um, i-refer sa kanila yung mga documents. Kunwari, if nag, nag, uh, may nakakuwang documents mm. during the surveillance, mm. Yan, nandiyan sila. Pati yung mga detention facilities, they have an active part um, in ensuring in, in as well, kasama mm -hmm. din ng kasama ng Commission on Human Rights, mm -hmm. na mag-assure na yung rights ng na madedetain mm -hmm. under this act, mga suspected, are preserved mm -hmm. or protected, lalo na, lalo na yung, kwari, as simple as the mm -hmm. Miranda rights, oh, napaka-importante niyan. Oh. Napaka Dapat basahin yan. Napaka-vital niyan. Mm -hmm. Napa And yun, eh, igagaranti, um, binibigyan ng, yung, at least for the Senate version, binibigyan ng CHR ng, mm -hmm. ng, sariling section na nagsasabi na ipaprioritize nila yung pagprotekta sa mga rights na ito. How about uh, ang fear nila dyan? Would it, uh, you know, parang um, embolden law enforcers no? to conduct more surveillance operations? Kasi baka daw gamitin yung batas para i-surveillance sila, sundan-sundan, kahit legitimate yung ginagawa nila. And in that way, parang hindi sila makagalaw. May, mayroong, uh, tawag dito, suppress ka ng movement. Merong provision sa House Yan. version na kung merong unauthorized na surveillance, mm -hmm. may katapat na penalty sa mga um, mga public officials yes. na nag-execute ng surveillance. Basically, mm -hmm. ang hinihingi ng uh, batas na na sinulat natin ay uh, gusto natin na humingi muna sila ng pahintulot sa isang korte bago sila magkaroon ng yes. surveillance. Ay, so, hindi so, mm -hmm. hindi sila basta-basta na mag-surveillance na walang court order. Ayan, dyan natatakot yung maraming well, uh, basically yung mga kontra dito gagamitin lang daw. So hindi naman po wala. Mm -hmm. Ganon. May may requisit, may yes. requisite Hindi ba sa surveillance ko to? Sundan mo yan. Hindi. Hindi pala pwede yon. And again, right. hindi yung, yes, yung, yung ginawa off. dito sa batas, hindi ito siya arbitrary na bigla mm. na lang huhulihin ka or bigla bigla na lang i-surveillance ka ay tag to, tapos walang consent, i-surveillance siya. Hindi pwede. Ang nangyayari dito is kailangan mag-apply ka muna with the Court of Appeals. And the Court of Appeals would determine kung kung may probable cause ba para i surveillance na kino ba niya yung crime, mm -hmm. tapos may pangalawa pa yung requisite which is may probable cause ba, na mm -hmm. during the time na, na nag-surveillance, eh makukuha yung ebidensya. Mm -hmm. and up until the disposition of the, the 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 retrieved materials during the surveillance, detailed yan, kasi nga, sure, we're we're talking about their right, mm -hmm. and matatransgress yung right nila with regard to that, so ang daming safeguards yan aside from that kung merong violations ang mga public officers natin mm -hmm. patungkol dito sa, sa uh, anti-terrorism bill is that may kaw ka lang penalty of 10 years mm -hmm. 10 years of in, uh, life imprisonment. Okay. Uh, 10 years imprisonment mm -hmm. aside from that pwede pa rin silang file ng administrative mm -hmm. meron ding civil damages under ivory so mabigat pa rin, pagka, sila Yes. Yung mga kung gagamitin sa kalokohan nito, may kaparusahan pa rin yung definitely ba, they yung will tangamalan. think twice before, yeah. before before um uh violating oh. this What about in fact pumalag nga yung mga government security forces natin mm -hmm. sinasabi nila Uh, e pa, paano yan pag meron na kaming actionable intelligence? Yan. Uh, mm. uh -oh. Paanong korte ang hahanapin namin sa kalagitnaan Good. ng gabi? Para Good point. Uh -oh. so, meron po ba tayong uh, uh, terrorism Ang ano? sagot namin, well, courts? I'm sorry, we still need to put balance yes. here. Too much power on your part mm -hmm. will be prone to abuse. So kami yes. naman sa Kongreso at saka sa Senado, we are aware that it can be abused. Yes. This is not a government bill. This yes. is a bill na na may balance between what we can give the government and what we and what we believe is fair mm -hmm. and just. So yun lang naman yung hinahabol natin. Mm -hmm. So itong mga safeguards na sinasabi nila na abuse, we are aware that it can be abused. That's why uh yung balancing act na to uh, mahigpit naming sinusuri talaga pagdating mm -hmm. sa debate. So, what about parusa? Mm. Kung halimbawa, op na ng ng uh, terrorism ano po ang uh, pinakamabigat na parusa doon. But before you answer that, gentlemen, uh, we have to pause for another break po muna. And when we return, we'll check out again the, the comments of our followers on social media. So, wag po kayales, Babalik po ang pros and cons. Alamin kung paano ang tamang pagsusuot ng surgical mask. Una, hawakan ang mask sa strap at siguruhin natatakpan ito ang inyong bibig at ilong. Tandaan, ang may kulay na bahagi ng mask ang dapat nasa labas. Ito lamang ang tamang paraan ng pagsuot nito. Ihulma ang nose piece o maliit na metallic strip ayon sa hugis ng inyong ilong. Iwasan ang paghawak sa inyong ilong at bibig. Kung marumi na ang mask, hubarin nito gamit ang strap at itapon nito sa isang basurahan. Siguruhin ang maayos na paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Ang surgical mask ay dapat gamitin ng mga pasyenteng may sakit sa baga o mga taong mayroong ubo, sipon at lagnat, mga nag-aalaga sa mga may sakit at mga healthcare at frontline workers. Maaari ring magsuot nito kung kayo ay pupunta sa matataong lugar. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at nang himpilang ito alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin 'to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Alamin ang mga dapat gawin sa lugar ng trabaho. Laban sa Coronavirus Disease 2019. Ang mga kumpanya ay dapat magbigay ng face mask sa kanilang mga empleyado. Bukod dito, magbigay kaalaman din patungkol sa COVID-19. Siguraduhin malinis ang kapaligiran. Maglagay ng sabon at hand sanitizer sa mga palikuran. Siguraduhin ligtas at nalutong maigi ang mga pagkain sa kantina. Obserbahan ang kalusugan ng mga empleyado at katrabaho. Kung sakali man na mayroon silang sintomas ng coronavirus disease, gaya ng lagnat, ubot sipon, at hirap sa paghinga, ay agad ipasuri sa doktor. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. You're still watching pros and cons. Let's look at what netizens are saying muna, mga kababayan, about, uh, alam mo, yung topic po natin ngayon. On terrorism, panahon na ba magkaroon ng isang batas na lalong magpapalakas sa paglaban sa terorismo? 99% talagang uh, gusto na nila. It's about hmm. time. In fact, mga comments nga dito, ba't, na, <laughs> bat ngayon? Ba't, yung, bat ngayon, ngayon lang daw? Lang. Oh, bakit ngayon ka lang? <laughs> oh, that's right. So, magbasa tayo ng uh, isa, o dalawang comments from our followers. Unahin natin itong kay uh, Simon Roel Franklin. Habi niya, wakasan na dapat, kilusang Joma. Five dekada nang nanggugulo sa bansa ang mga elementong yan. And we have ito, ito, ito. Um another comment from Kuya Jesus M. Bayangos. <laughs> ito, ito. Sabi niya, Puksain muna ang mga Chinese na nagdadala ng bilyong-bilyong pera sa bansa. Terorista yan. Ang mga tao na ayaw sa batas na pinahiiral sa bansa. I think, nasabi niya sa mga hindi sumusunod sa batas natin ay terorista na. Yan nga, yun ang sinasabing danger hmm. dyan. Anybody can accuse anybody of being a terrorist. Hindi naman ganon. No? Hindi, ganun. Hindi ganun. Maraming qualifying statements kung um, sino ang magiging terorista. In fact, mm -hmm. the meat and the heart and soul ng ating proposal mm -hmm. kung paano ba natin ide-define kung ano ang terorismo, ano ang act of terrorism mm -hmm. at kung um, ano ang purposes ng mga yes. acts na ito. Mm -hmm. Yun po yung meat doon. So importante, at lagi kong paulit-ulit na sinasabi sa kongreso, ang importante dito ay yung konteksto. Mm -hmm. Kung anong konteksto ng pinanggagawa nila. Right. There can be simple murder and there can be murder na Terroristic na. Yeah. Yeah. Yan yung mga ganun. So, may brasa. pagkakaiba talaga. Yes. And, kung terroristic murder at terrorism ang kaso at guilty ka, ito mm -hmm. na yung tanong natin na hanging kay Attorney Jeric. Ano ang parusa? Uh, well, um, under the uh, proposed measure ng Senado, noong Senate Bill niya, mm -hmm. um, uh, a terrorist acts uh, regardless of its stage of mm -hmm. e execution, life imprisonment yan without okay. benefit of parole. Uh -oh. Ngayon bakit ganun ka bakit? bigat? Yes, diba? uh oh Um you have to understand na ang terrorism crimes tag na yan as crimes against humanity. humanity. Okay. And the effect of this um uh, nandun siya sa uh, constitutionally guaranteed right to life and property. Uh, yes. Uh -oh. Grabe ang destruction yan. Lalo na considering destruction, alam yung life aspect alam na natin yan mm -mm. kung ilan yung namamatay diyan. Mm -mm. Napakabigat na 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 krimen talaga, ang terrorism. Mm -hmm. Doon pa lang sa aspeto na 'yon. Sa property rights pa, eh isa-isa pang napaka ang hirap ka hanggang mara, ang marawi ngayon hanggang mm -hmm. ngayon. Hirap na hirap pang bumangon talaga na mm -hmm. masasabi natin nandoon siya sa dati niyang okay. prime prime status, pero mm -hmm. hindi na eh. Ngayon Siyempre, nagre-recover sila, maabot na doon. Pero, makikita natin na, epekto ito ng terrorism. Yun ang tinatry natin i-prevent. And, what is important with this um, measure? Yung hindi nagawa ng HSA before, ng Human Security Act, no? hindi siya preventive. Eh. Yes. So, kung meron na tayong, uh, if I'm not mistaken, uh, it's, it's how I appreciate this uh, measure. Kung nung before the Marawi siege, meron na tayong anti- terror uh, law. Siguro na prevent. Well, most definitely, I believe that um, uh, with this law, mm -mm. this is going to be an effective tool. Uh, with this bill, if law be before, mm -mm. will be an effective tool to prevent the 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 bombings that happen. Yeah. Whoa. Um, first and foremost, bakit bakit mas maganda yung mga versions ng mm -hmm. na in, nilalatag ngayon mm -hmm. sa kongreso, both sa house and both mm -hmm. sa senate. Dahil dito, dynamic na siya eh. Yes. Dynamic na 'yung yeah. approach na in uh -huh. such a way na sa inception pa lang ng terrorism, uh -huh. may mga kaukolan na, na na penalties. Uh -huh. No worry, conspiracy. Magconspire ka pa lang, dalawang tao nag, nag- two or two or more people nag nagsama-sama uh -huh. nag-usap, bobombahin natin ang Malacañang. No worry, gan 'yan. Uh -huh. yan, yan. Uh -huh. Nagawa na nila, meron na sila mga preparatory acts. Uh -huh. Kumbaga, talagang naiplano na nila. Uh -huh yun ay pinapunish na natin. Hindi hmm. na natin hinahayaan nagawin nila. Nagawin nila kagad. Uh Oo. -oh. And because of that, yun yung mga preventive measures natin. Mm -hmm. Pag mag-insite ka palang, mag magpropose nice. ka pa lang, ka pa mm -hmm. lang ng ng, ter ng terrorism, kung nag-gawin na, pwede ng kasuhan. Pwede ka ng kasuhan. Yeah. And the thing is, um, it might seem na bago 'to. Mhm. Mm Parang sinisip mata ay, eh, hindi pa naman namin ginagawa. Uh Oo. -oh. Paparusahan na ako. Yes. Uh Oo. -oh. Again, ibabalik ko yung argumento na crimes against humanity mm -hmm. ito. Pangalawa, eh, crime ba? May tuturing. May tuturing hinus. natin Hinus crime mm -hmm. siya. Pangalawa is, hindi natin, ma hindi nat, kailangan natin suriin yung revised penal code natin. Mm -hmm. Even the revised penal code provides for penalties sa conspiracy. Uh -huh. O are conspiracy to commit rebellion. Mm -hmm. Meron uh -huh. din, may kaungulang, hindi na ito bagong konsepto. Mm -hmm. Kumbaga, inilalagay lang natin to to better counter terrorism, Alright. to prevent it. Pinagsasama-sama na natin to further strengthen, give more and more teeth to this uh, measure. Yes. No? And tama yung uh, I agree with uh, Kong uh, Jericho dahil dynamic nga yung ano eh is a, hmm. a terrorism is an evolving problem and it's there. Yes. Pinakita na nga yung sa sinight mo last time yung holo katidalbaming hmm. yung Marawi siege andiyan po yan Yung sa no? Marawi siege tama yes. yung tanong mo mm -mm. the straight answer to your question is kung kung meron kung naipasa itong batas na prevent na natin oh, yung Marawi yes. yes dahil kaya na natin arestohin yung mga tao yes. na nagpaplano pa lang sila na nagpaplano pa lang sila nung pinresenta sa kongreso uh -uh. ng ek ng executive na bakit kailangan ang martial law no? uh -uh. pinakita nila marami na silang actionable intelligence dun pa lang hindi magamit, pero hindi nila magamit ang human security act uh -huh. so again no balik tayo ng balik sa sitwasyon uh -huh. na wala talaga tayong batas na kontra terorismo eto na yon. All So, eto na siya. Naipo na. We learned from our mistakes. We learned, the, uh, uh, well, so bitter, so many bitter lessons. Ang so, dami na matay. Eh. Di ba? So, na lang natin na-realize na kailangan na talagang magkaroon po ng ganitong klaseng batas. And, I think marami tayong natutunan, marami ang natutunan nating ating mga kababayan doon sa parts 1 and 2 ng ating discussion mm -hmm. sa anti-terrorism Uh, law na proposed po na ito, no? And I'm sure, matapos yung mga further developments, kasi nasa um, committee level pa lang sa Congress, sa House. So, sa Senate, nauna na, meron na silang uh, third and final reading. So, may ver Senate version na, they're still awaiting the version from the lower house. And, magbabay-cameral conference pa po yan, committee. Doon, mapafinalize, no? Yung mga salient features at provisions, no anti-terrorism bill. Meaning, kaya ako po nasabi, kong uh, attorney, eh, hey, yung mga takot nyo muna, huwag po kayong basta lundag hmm. na lundag. Terrorism po yan. <laughs> Hindi, nagpapanik kasi sila. Eh. Joke lang. But, uh, huwag po kayong magpadala sa panic. Dahil pinag-uusapan pa po ng ating mga eksperto sa hmm. kongreso, ating mga bambabatas, at uh, kanila pa pong uh, kinakraft yung batas na yan. So, there we have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. But, Before po natin pakawala na ating mga uh, pinagpipitagang guest no sa ating pong uh, programa, nice ko nang hingi ng kanilang mga final words or closing statement. Uh, simulan na natin kay Attorney Jerry. Um, well um, first and foremost hmm. no, ang ang anti-terrorism bill na ito ay eh, nararapat lang talagang uh, maipasa na. Hmm. Um, ang crime ng terrorism is uh, a very dynamic, evolving matter na kailangan ng i-address. Um, considering the numbers ng convictions, the the inability of the law enforcement to to convict, uh, to um, to catch someone or to build the case of terrorism already dictates na toothless nga or dead letter law ang Human Security Act of 2007. And it's about time that we address kasama dito ang cyber terrorism. Kasi kahit sabihin natin walang namatay at nagkaroon ng cyber-terrorism, kuwari, pinatay ang grid. Pinatay ang grid ng Pilipinas, hindi na kapag na ang system mm. ng Pilipinas to demand from the Philippine government something, yeah. that's already an act of terrorism. Walang namatay, pero doon pa lang sa epekto nun mm. sa ekonomiya, sa magiging epekto nun sa mga kabuhayan ng mga tao, eh talaga namang napaka-laki nung laking bagay na hindi mm -hmm. pwedeng pwede kaligtasan na lang uh oo -oh. and i believe that um with regard to so marami nagsasabi na marami na ibang laws na pwedeng <laughs> gamitin pa, gamitin mm -hmm. against certain acts of terrorism i believe that by creating a law that clearly defines terrorism yeah. and punishing it this is a a good first step in order to prevent and suppress terrorism yes in this country. Uh, Congressman uh, Nograles, yung inyo mensahe sa ating mga kababayan all over the world. Nakikita ho natin na maipasa natin ang bagong batas kontra terorismo bago magsimula ang Oktubre ngayong wow. taon. Yan po yung timeline na nakikita natin. Ang Senado pinasa na nila sa third and final reading. Ang Kongreso ay patapos na rin kami. Uh, pinapalish na lang namin ito para sigurado na yung mga Bill of Rights na nakasulat sa ating konstitusyon ay hindi po mailalabag. Huwag ko kayong mag-alala. Uh, sisiguraduhin po namin sa Kongreso na maayos itong batas na ito at wala pong pwedeng mag-abuso na ito galing sa gobyerno. Kung meron ho mag-abuso na ito galing sa gobyerno, ako po ang una ninyong kakampi. Huwag po kayong mag-alala. Yon. Thank you very much for that, uh, Kong Jericho Nograles with an H and attorney Jericho Yu without an H for being here on the show. Ang dami pong natutunan ating mga kababayan. Ako, personally, I learned ako, so much about uh, the uh, this measure. Don't forget to tune in next week for another hot topic. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against, you may agree or disagree But in the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right? Or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel C. Egko. Thank you, and see you on the next episode of Pros and Cons.